Yee! Oh. Yan ang... Yee! Oh. Yan ang lungga. Okay. Lungga nila. Ito ang mahirap sa beef na may mga taba-taba kasi compare mo sa baboy. Sa baboy, mas madami din. Mas maraming taba. Depende sa kamay kasi yan. Dito dito. Sarap isa to. Dapat hindi na hugasan dapat to kasi smoke light. Kaya nga eh. Pero for the sake of everybody. Makuluan mo na. Anong nangyayari? Makuluan mo na. Yung first na sa Ilocano, first correct, tinapon ko. Kukunti yung tubig, tapos ibigisa na yan. Anong gagawin natin, Chef? Susunod? Siyempre, ibigisa mo na natin yan. Gawin natin yung sibuyas at saka bawang. So, paano na kayo dyan? Itim. Isang seasoning. Ako, marami akong nilalagay. Tubig. Masagsak. Isang side-side mo naman yun. Isang lingkod lang. Then, ito, siya dito, pwede maglagyan sa toppings. Ito, na to ha. I-serve, huling mekus-mekus muna. Oh, tikim.